Itong bibingka ng Pangasinan. Oh. Yeah. Ito, sapin-sapin daw. Sapin. Ito yung, ano yun, dikat sa atin. Dikat, ano? Dikat, man. Balot para Ikiwar. hindi ka magkasakit ng tiyan. Binalot nila ng maganda. Safety. Oo. Pagdating sa Alaska ito, wala na, frozen na, hindi na masarap. Ngayon ba? Mag-order nga kami. Pwede na mag-order. Siupaw. Masira eh. Hindi masisira ba? Hindi ko lang alam, ha? Kasi Sayang lang. ang biyahe nyo dito hanggang sa Manila, nakakulong yan eh. Mainit. Oo. Magiging sagi ba yung pagdating doon? Ito na. Di ba ito may cooler ka siguro? Cooler. Oo. Hindi naman kwan yun dahil wala naman kamatis o ano. No, yung gata. Ay, yung gata, no? Yung nyog, nagpapapanin. Sana yung walang nyog, ano? Yun ang ingredients niya. Tikman ko naman yung siopaw. Ito ang taga-tapos. Yan siupaw. Oh. Tingnan si Mami Kuya. Yung kalabyan. At nirita, ang tumpalara na eh. Ay, wala na. Pagkatungtong meron eh. Tumpalara. Hindi na pasukit ka. Nasa na kasi. Set, yun ang kinakain mo dito. Sa tindahan nila, Ito Romy. mga suma, no? Ito, sapin-sapin. Barbecue Mingo. Ayan si... Dali nyo na ito, malaki. Barbecue Bingo.